Approve na gabi po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan nyo kaming muli at tulungan kayo. Sama-sama natin tuklasin ang mga pamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa para sa inyong kapakinabangan. Nais din namin na ibahagi ninyo yung reaction session sa ating email at fan page na naka-flash po ngayon sa inyong mga screens. Makilap na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito kasi walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito, approve, gawin natin to. Pag manonood tayo ng news, pag magbabasa tayo ng dyaryo, parang napakaraming problema ng ating society. Ang bigat ng dinadala ng ating pamahalaan. Isa na rito yung tinatawag na informal settlers. Bakit sila problema? Unang-una sila ay malaki ang bilang. Pagkatapos sila yung unang-unang nangangailangan ng tulong kapag may mga aberya, katulad ng lindol, katulad ng bagyo, at hindi lang yon. Kahit dun sa araw-araw na pamumuhay, nababawasan ang tinatawag na productivity ng mga komunidad na ito because of the status they are in. Hindi kaya ng gobyerno mag-isa i-address ang problemang ito. Ang magandang balita, merong mga organisasyon. Isa sa kanila, kasama natin ngayon dito sa ating palatuntunan, ang Habitat for Humanity. Sino sila? Ano ang mga serbisyong kanila ipinagkakaloob at paano rin mag-qualify sa kanilang pagkakaroon ng opportunity tinatawag na home partnership. Yan ang ating aalamin dito ngayon sa ating palatuntunan. Kaya huwag kayong aalis, magbabalik po kami. Maraming tao ang naghahangad na magkaroon ng tinatawag nilang sariling tahanan, ngunit kadalasan ay nauuwi na lamang sa pangarap. Ang Habitat for Humanity ay naitatag noong taong 1976 sa pangunguna ng mag-asawang Millard at Linda. Ang organisasyong ito ay totoong agresibo sa pagtulong sa mga mahihirap na magkaroon ng maayos, disente at ligtas na tahanan na abot kaya lamang. Umunlad ang advokasiyang ito at ngayon ay matatagpuan sa halos 70 bansa sa buong mundo. Sa Pilipinas, ito ay naitatag noong dekada 80. Sa bansa ay nahahati ito sa mga sangay. Rizal Provincial Habitat for Humanity Foundation Incorporated, Quezon Coco Palm Habitat for Humanity Foundation Incorporated, Bicol Habitat for Humanity Foundation Incorporated, at ang Midsayap Habitat for Humanity Incorporated. May mga programang katuwang ang Habitat for Humanity para sa pagtataguyod, pagpapalakad at pagpapaunlad ng nasabing mga programa. Tinatawag nila itong advocacy partners. Ito ay ang mga sumusunod: Public Sectors Partners, Department of Social Welfare and Development o DSWD, National Housing Authority, Home Development Mutual Fund o Pag-ibig, Department of Education, Department of Interior and Local Government, at ang mga local government units. Hanggang sa kasalukuyan, hindi nawawala ang pagmamahal at pagsuporta ng Habitat for Humanity Philippines sa mga bawat Pilipinong kailangan ng sariling tahanan. Ngayong gabi, samahan kaming alamin ang mga programa at kung paano tumutulong sa mga kababayan nating mga Pilipino ang Habitat for Humanity Philippines. Kasama si Miss Elaine Fuentes sa Aprub. Ako si Ellery Husay at Aprub sa amin ang organisasyong ito. We are back, mga kaibigan. Welcome to Aprub. Alam po ninyo ang ating guest for today. Yung kanyang kinabibilangan na organisasyon o asosasyon ay hindi strange sa ating mga tainga kasi merong international version, pero of course, merong Philippine version. So, without further ado, please help me in welcoming our guest for today, si Miss Gina Virtusio, Communications Director ng Habitat for Humanity Philippines. Ma'am, magandang gabi sa iyo at maganda ka pa sa gabi. Pareho tayo. Magandang gabi. Mutual Admiration Society talaga dito. How are you, ma'am? Well, I'm fine. Well, we're quite busy, but Yes. I'm good. Well, considering the stats here in the Philippines, I suppose that you are really very busy, no? Kamakailan ay pumailan lang sa ere, naging headliners, yung talagang malaking pangangailangan ng ating mga kababayan doon sa particular public service na inyong ipinagkakalaob. Tama ka. You're talking about
5.5 million housing backlog. Nakakagimba, no? 5.5. Oo, sabi nga nila sa isang datos na ng SHEDA na 4 out of 10 Filipino families living in the urban areas is living in informal settlers, is living as informal settlers. At pag sinabi natin informal settlers, we actually made it politically correct, the terminology. Pero when you say informal settler, nandyan yung walang sanitation, walang safety, nandun sila sa mga mapapanganib na mga lugar. So yun lahat ng mga detrimental to a peaceful and conducive living condition, wala sa kanila. Wala. I mean, they don't have a decent housing Yes. to speak of. Right. And it's really sad kasi isang pamilya, alam mo naman, siguro 5 anak. So, nasa danger zone pa sila. Right. Pag malakas ang ulan, nag-worry sila kung kailangan lumikas. Right. Maraming factor na kailangan talagang i-address na matulungan lahat ng mga homeless. Right. And we are talking about pabahay sa mga impoverished Filipinos. Ibig sabihin, yung hindi mga kaya talaga na maka-afford umupa and much less bumili. So, Habitat for Humanity. Let's do a trip back in time a little bit. So, Habitat for Humanity didn't start here in the Philippines. It did not. It started in the States, in America. Sabi nga nila, yung place is Americus. Irony, no? Oo. The most powerful, the wealthiest, pero nagkaroon ng Habitat for Humanity because even there, noon, may pangangailangan talaga. And even now. Actually, until now, Yeah. globally, we have a lot of homeless people. So, nag-start yun sa Amerika at siguro dito sa Pilipinas, nag-start ito 29 years ago. Okay. So, kasi edad natin, ma'am. Oo. Mahal na mahal natin sa sarili natin. Pero yun, 29 years here in the Philippines. Sa Pilipinas, for the past 29 years, we've already served over 150,000 families. Wow, we're talking about families here. So, i-multiply mo na lang by 5. Let's be conservative. 150 times 5. So, that's Yes. 450 people. Oo. 1,000 people. Exactly. Ang pag sinabi namin kasing family serve, hindi lang yan sa pabahay. Okay. So may mga pangangailangan ng community development programs. During disaster, meron din silang pangangailangan na kailangang mabigyan sila ng bagong bahay ulit. Right. 'Di ba? We build for them. And then yung values formation is also an engagement with most of our families. Tinutulungan natin silang magkaroon ng sustainable life. Kasi 'di ba, most of them pag inilikas mo sa isang lugar, maninibago sila dun sa lugar na yon, Right. maaring wala silang trabaho doon. So tutulungan mo sila magkaroon ng livelihood. So ang una nga start nga niyan bahay. Unahin natin yung bahay. The structure itself. Structure itself. Ang ganda nga ng pangalan, ma'am, no? Habitat for Humanity. So, it did not stop doon sa habitat aspect, kundi ikinabit yung humanity side. Oo, yun yung importante. Sabi nga, hindi lang naman bahay. Yung nakatira sa bahay is It's the community. Yun ang pinaka-importante, yung human factor, humanity. And then, hindi lang yung bahay, kundi itatransform mo din yung lives nila. Tulungan natin sila na maging mas what do you call that, progressive yung life nila. Magkaroon sila ng trabaho. Yung mga bata, makapagtapos ng pag-aaral. Ayun, maging healthy yung environment nila, maging safe and secure. So, sabi na, unahin natin yung bahay, pero mahabang proseso yun. Yun lang yung foundation. Oo. Humanity, of course, ang root word niyan is humane. Pag sinabing humane, human, yung it's not enough that you eat, you drink, you have a house, but it's what will differentiate us from the rest of the species in the planet. The humane factor, so Habitat for Humanity. Now, I'm curious. Of course, it started in the United States, as you said, pero naging international siya. And now, it's here in the Philippines. Yes. Okay. How is it governed? Una, sasabihin ko sa iyo na ang Habitat for Humanity is present in over 70 countries worldwide. Alright. And sa Asia Pacific, mga over 18 countries. So how is it governed? So,
kung sa isang agency ng United Nations, kami I mean, they are looking after us, or may stewardship ang Habitat for Humanity, that we're able to, you know, process everything within the protocols, you know, yung accountability, importante kasi yun yung governance, importante yun. So, meron kaming area office na nandito sa Pilipinas. Sila yung nag-oversee ng lahat ng mga activities ng mga Asia-Pacific countries, so kasama ang Pilipinas doon. Pero meron din kaming sarili naming office. For the Philippines? Yes, yes. Pero nasa same building lang kami. Okay. So yung mga members nito are volunteers? Ang ganito kasi yan ang mga volunteers kasi, yan yung parang nagiging additional hands and warm bodies namin who are helping us advocate. Ako is kasama ko ng organisasyon, pero meron siyang parang talagang organic personnel team. to run it. Yes, to run it. So we are headed by a chief executive officer, and then we have a management committee. We are accountable to, you know, to audit, and we have a board of trustees, a national board of trustees na ngayon ay bago na kasing national board of trustees namin most of them are very influential and very popular personalities also in the business. So sila yung tumutulong, sila yung nagpapatupad na yung governance namin ay talagang we follow, you know, strictly yung governance. Right. It's nice to know that people who are working with you, yung mga sinasabi mo sikat, no, influential, and they're actually using that particular podium, forum para maipatupad yung vision, mission, and objective ng Habitat for Humanity. And of course, kasama dito yung pagkuha ng funds at pagkuha ng labor force. Because siguro napanood nyo naman sa mga television, no, yung nagpupukpok, minsan artista yung nagpupukpok dyan, minsan makikita mo model or si Miss Philippines minsan ay nagbubuhat. Kasi para mag-build ng houses. Oo, actually, volunteers is really the heart of Habitat for Humanity. Kasi sila yung araw-araw na nagbibigay ng time nila, even their expertise, at kung popular naman sila yung sila yung fina-follow ng maraming tao at nag-a-advocate na tulungan natin ang mga homeless. So, we're very happy and we're very thankful and honored really to have so many influential people within the Habitat system. Within your family? Within, we call them our family. Yes. Okay. Funding. You raise funds. Yes. Okay. And you also accept donations in kind? We do. Kasi meron ako nakita before, nagpartner kayo sa isang malaking construction supply. Yes. Okay, so hindi na natin siya sasabihin. Ito sa inyo! Oo, nagpartner kayo doon. Tapos meron naman na isang construction company, meron nag-provide ng materials, pero yung construction company ang nag-provide ng yung mga tools? Yes. Yung mga tao. So, you do that talaga? Marami. Actually, in fact, meron kaming parang home improvement facility. We call it Restore. Okay. So, yung Restore namin, actually, ang Habitat has a lot of Restore globally. Okay. And lahat ng mga gustong mag-donate ng mga bagay sa bahay na hindi nyo na ginagamit, di ba? Every now and then, nagpapalit ka ng TV kasi gusto ko na mas bago, or appliances sa bahay, or mag-move out ka na because you're migrating somewhere, pwede mo i-donate yun. And yung donation mo, yung in-kind, may mga taong, di ba, bumibili ng mga pre-loved items nga. I love that term, pre-loved. Pre-loved items. So, yun yung nagbibigay din ng, ng funds at saka resources sa Habitat. So, meron kami sa Las Piñas yun. Okay. Kaya, inimbitahan kita, kung meron kang gustong ibahagi sa amin ng mga bagay na hindi mo na ginagamit, makakatulong yun. Kasi yung mga ibang bumibili ng mga gamit na pre-loved, yung pondo nakakatulong sa schedule na yan, Oo, yung susunod natin, 2 kahon yata yun. Meron, di ba? Tapos pupunta tayo doon kasi titingin din tayo ng pampalit.
Parang meron tayong binigay, tapos meron pa tayong binili. So, double whammy yun. Tama. Diba? And it's open to everybody It naman. is, it is. It's open even on Sundays. Okay. Kasi alam mo naman ang mga pamilya, di ba? Yan ang aking relaxation, yung aking retail therapy. Kapag ka nasa-stress out na, pasyal sa mga... Mahilig pa naman ako doon sa mga pre-love, sa mga antiques. Oo. Parang may character siya. At saka, alam mo maganda doon, pag pupunta kayo sa restore, meron ka rin volunteer time na pwede mong ibigay. Ganun? Kasi, di ba, pag Okay. halimbawa may isang malaking kumpanya, nagbigay ng maraming chairs. Okay. So, kailangan linisin yun, iayos, Okay. lagyan ng mga tags, Okay. iayos sa store. Kailangan namin ng mga Ready for volunteer. selling na. Oo. Bino-volunteer ko si Ella at saka si JM. Agresibo. Okay. Siguro, May activity ngayon. Oo, Okay. approve. Kailangan may isang volunteer. Dalawa bang day. ibibigay ko sa'yo? Mamaya magpirmahan tayo. Okay. So, maraming mga activities na gano'n. So, the volunteerism is there. And there are so many aspects of volunteering. Hindi lang yung pag-build ng houses. There are so many fundraising activities and even material donation. Bukod doon sa mga yun, meron ba tayong solid and tawag dito, yung sustained partnership with the private sector? Marami yan. Actually, for the past 29 years, we built a lot of homes na nga, di ba? 150,000 families. Hindi namin magagawa yun na kami lang. Right. So, ang private sector has done a lot for us. There's a major company with their foundation. Nag-build kami ng 6,000 homes doon sa Cagayan de Oro Okay. na apektuhan ng sendong. Okay. Dito sa katatapos lang na haya ng Yolanda, maraming mga Yeah, I heard about that. maraming private companies na talagang tumutulong sa amin na mag-build sa different areas or locations sa dinaanan ng Yolanda. So, marami. Even other NGOs tumutulong din sa amin. Individuals, yan yung mga nag-volunteer, nag-out of town, mga corporates na nag-volunteer, dinadala nila yung kanilang mga team leaders, nag-stay sila for a week just to help in building. Siyempre, yung aspeto naman ng binibuild nila, yung kaya lang ng isang volunteer, kasi yung very technical aspect ng pag-construct ng bahay, hindi naman namin binibigay sa kanila yun. Of course. So marami, may mga activities kami na nag-advocate lang, umiikot. So ang mga corporates are also giving us airtime to help, to increase the voice of the homeless. Kasi ngayon, yun ang kailangan So, in ulit. short, ma'am, ang Aprub at ang EVC ay partner nyo? Tama. Oo, ngayon talaga kailangan. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, malawak ang reach ng Habitat for Humanity, but you quoted a figure kanina, 5.5. Now, if we are 100 or so million Filipinos alive right now, that's a big digit kung percentage ang pag-uusapan. Malaking bilang yun kung ita-translate natin sa individuals. And if we are going to really look closely at each individual, may mga bata dyan, yung mga potentials ay malaki sana, but because of the lack of dwelling, ay napipigilan, stunted sila. And this is one of the things na ina-address ng Habitat for Humanity. Now, when we come back, mga kaibigan, we are going to talk about the other things that they have done. So far, let's talk about the victims of the typhoon. Alam niyo naman ang bansa natin, paboritong bisitahin ng mga typhoon. At hindi lang basta-basta typhoon, talaga mga big typhoons. Pagka dumaan sa isang community, lalo na doon sa mga hindi maganda ang structure, napapalis talaga. Yeah. After recovering emotionally, we have to now provide them with actually the physical aspect of rebuilding their lives. More about Habitat for Humanity when we come back. Approximately 5.5 million Filipinos are in need of decent, safe, and
acceptable, no? Acceptable dwellings. Hindi kaya ng gobyerno mag-isa yan. Obviously, kahit nga Amerika hindi kinaya Pilipinas pa. But the good thing is there are people, and there is one particular organization which was born here in the Philippines about 30 years ago, Habitat for Humanity. And kanina, si Miss Gina ay na-discuss na natin how it came about and yung structure niya. And now, we are going to talk about the 150,000 na natulungan na ng Habitat for Humanity. Now, when you're going to say, oh, sabi mo kanina, ma'am, 100 million, tapos 150,000 lang. Families po yun. Kaya pagka tinimes mo yun, times, okay, 150 times 5 na lang. O times 4, sige, para sa isang babae, isang lalaki, anak, tsaka yung mag-asawa. That's 450,000 individuals. That 0.05 of the whole population. Yeah. Yes. Isa lang Isa lang na matulungan mo na yung tao na yon ay nabigyan mo ng pagkakataon na mabuhay ng marangal. Hindi siya namatay dahil sa dinaanan ng baha, dahil nasa ilalim siya ng tulay. Pagkatapos yung anak niya na pag-aral, you never know if that child is going to grow up to be the next president of the Philippines. Na kung hindi mo siya tinulungan, the possibility is actually gone already. Exactly. Okay. Meron kami kasi, marami kaming istorya. I can imagine. Yes. And every time you interact with them, yung nakakausap mo, maiiyak ka talaga kasi punong-puno sila ng pasasalamat. Yes. Kasi kung hindi sila nabigyan ng pabahay, hindi nila alam kung ano na magiging kinabukasan nila. Yes. Lalong-lalo na yung kanilang pamilya. Yes. Meron kaming isang success story, pero isa lang to sa marami. Yeah. Siya yung bata pa siya noon na nilikas sila, kailangang ma-move. Tapos, siyempre, kung ba nakatira na kayo doon ng matagal, lalo yung magulang mo, parang, pupunta kami doon, anong gagawin namin doon? Yeah. So, bata ka pa, di ba? Sa bata, parang nakakatroma yon. Yes. Pero, lagi niyang sinishare yung sa paglipat nila sa isang bahay, nagkaroon siya ng lakas ng loob na maging matatag yung future niya, kung saan nag-aral siyang mabuti, may ilaw na siya sa bahay, yung bata, alam mo kung saan na ngayon siya, isa na siyang very successful na engineer sa isang major construction company. Can you imagine? Oo, ang pangalan niya si Engineer pa, Christian. no? Oo, Ironic, no? Nag-graduate siya sa UP with honors. So, So a child who did not even have a place he can call home, ngayon ay isang engineer, ano ba to, construction So he's not building. Diba? Nagpasimula nga siya bago siya napunta dito sa isang construction company, na major construction company, na meron din siyang maliit na construction firm. Nag-start siya, parang nag-pay it forward ba siya? Oh, that's one of the miracles of life. Usually, yung isang tao na kung ano yung wala sa kanya, pag naibigay mo sa kanya the tools so that he can become somebody, ang gagawin niya, yung ibigay din dun sa mga dating katulad niya. For example, ito, walang bahay dati. Ngayon, ang gusto niya, mag-build. Merong mga dati na, wala kasing doktor, o hindi nagamot yung nanay. Magsisikap yun pag naibigay mo, tapos magdodoktor siya, at siya yung gagamot doon sa mga dating wala rin perang pampagamot. Tama, marami kaming inspiring stories. Kahit tayo na maayos ng buhay natin, doon mo lang marirealize na we are so lucky. And all of these stories, talagang it will make you more compassionate. Right. It will make you more committed to help more people. And the empathy. Kasi ba yung sympathy sa empathy? Sympathy, naaawa ka lang. Empathy, you're actually feeling the pain and the suffering of your tawag dito, kababayan. Now, ma'am, yung aspeto ng paying it forward, ito ay built-in din sa Habitat for Humanity. Yes. This is encouraged. Yes. Okay. In fact, meron silang sweat equity ang tawag namin doon. Halimbawa, isa kang
hindi namin sinasabing beneficiary, ang tawag namin sa kanila ay home partner. Okay. Isa siya sa home partner na napili sa isang, dito sa Quezon City, kasi isa siya dun sa mga naapektuhan. Tapos merong ginawang pabahay ang Quezon City para sa mga kapareho nila. Babayaran din niya yun, pero napaka-mura ang kanyang babayaran. Kasi ang government, meron naman silang mga funding agencies like yung SHOPSI at saka ang Pag-ibig. Kasi marami din naman sa kanila may trabaho. Kaya lang, walang kakayahan sila na pumunta sa bangko ng mga mangutang, di ba? Iba. So, may sweat equity. Pag ginagawa yung bahay, sumasali din sila. Sweat as in pawis. Oo, nagbibigay din sila ng oras na mag-build ng kanilang sariling bahay. So, nagiging actual stakeholder ka na. Hindi ka, kasi yung dole out, maraming nagsasabi niya, no, hindi maganda eh. Ito, kasama ka doon sa, partner ka nga, tama yung terminology niyo naman, no? Very, very appropriate, home partner. Yes. Kasi meron ka ring stake doon. Kumbaga yung, biruan natin, no, isang haligi akin. Ibig sabihin, meron kang ibinigay. Yeah, hindi kasi kami ang anong namin, hands up, hindi hands down. Very good. So, para magkaroon din sila ng dignidad, di ba? Yung self-esteem din nila. Bahay ko to. Yung sa mga naapektuhan ng kalamidad, yung mga bahay na yun, bigay sa kanila. As in, wala silang babayaran kasi wala na silang way to pay, right? Ganun din, nagbibigay din sila ng oras at nakikisama sila sa mga volunteer activity. Marami sila. Maraming mga home partners namin na napaka-aktibo at tumutulong para matulungan ng iba pa rin kapareho nila. Okay. So you mentioned, kasi yung bigay, hand-me-down. Ang ginagawa ni na Ma'am Gina sa Habitat for Humanity is hand-me-up. Ibig sabihin, tulungan mo akong makabangon, makapagpataas. And in order to do that, with the organization and order, meron kayong screening. You have to have certain qualifications for you to be a home partner. You work with the government, of course. Yes. Okay. It's always a tripartite. Yes. The private sector, you, and then the government. Of course, dun sa government, malaki ang papel ng nasa barangay. Oo, kasi silang makakapagpatunay na ito yung mga dito nakatira. Bona fide talaga. Oo. Meron kaming tinatawag na committee, it's LIAC. It's kasama din ang DSWD dyan. Kasi may mga criteria kami kapareho sa mga tinamaan ng kalamidad. Inuuna namin yung mga single mother, yung mga with children, ang mga PWDs, ang mga senior citizens. Kasi sila yung pinaka-vulnerable eh. Right. You know, it's so nice to know that because may batas ngayon no, for single parents, ganyan, na nagsasabi talaga na sila muna yung unahin. Pero even before that law came to be, Habitat for Humanity has been doing this already. Yes. Yung mga senior citizen, mga persons with disability, at saka yung mga single parents. Yes, and sa aming advocacy, it's all faith. Okay. We're inclusive, we're not exclusive. Right. So, non-sectarian. Non-sectarian. Okay. Ano yung mga, give me an example, we don't have to be really technical about it, just to give an idea to our viewers, ano yung mga qualifications na usually hinahanap para maging home partner ang isang Filipino family? Like I said, ang local government at yung mga barangay, sila yung nag-i-screen, no? Okay. So, meron silang criteria, like, yun, if you're single parent, probably mahina pa yung kita mo. Depende nga kasi kung ang ginagawa mong housing is dun sa mga naapektuhan ng kalamidad. Pero yung sa socialized housing, ang tawag dun socialized housing, magugulat ka, marami kaming communities na binild. Hindi lang yun na dinaanan sila ng ondoy, na inilipat sila doon. Pero may mga kaming teachers, may mga pulis. Meron silang pinagkakabuhayan, di ba? Kaya lang, hindi talaga kaya na pumunta sa bangko at para pansinan ng bangko para makakuha ng pang down payment o kaya pang simula ng pag-build ng house. So, essentially, what you're doing is that you're tapping into their resources in the right way, yung realistic approach. exactly.
At kami kasi enabler kami. Kami yung consolidator. Hindi lang kami yung stakeholder sa isang komunidad. Siguro kami yung bridge. kami yung siguro kami yung leading organization na nagko-consolidate, nagsasama-sama. Pag minsan ng local government, kami nilalapitan, paano ba natin gagawin to? Pero kami pa rin yung nag-o-organize. Right. Here in Quezon City, you have had several projects. Oo. I think you have one along Visayas Avenue. Sa Barangay Kulyat. Yes. Okay, I've seen that. At kapag ka nagkaroon ng project, yung tripartite nga na partnership, it's a complete habitat already. Kasi even doon sa mga iba, no, kahit yung sa private, yung individual na ginawa, naku, nahihirapan, wala pang linya ng kuryente kasi panibagong negosasyon na naman yun. You have to present this and that para bigyan ka ng linya ng kuryente. So tubig, it's the same thing. Lalo na kapag bago yung area of development, naku, katakot-takot na negosasyon kasi maglilinya ng panibago ang either Manila Water or Maynilad. Pero kayo, pagka nagsimula na, it's there. Yes. Iniisip namin yung master plan ng community. Master plan, yung may access to water, access to energy, ang may road, they are near the schools, importante rin yun. And sometimes you even go as far as yung sa transport. Oo. At saka yun, kung yung loob ng komunidad, kailangan ng mga common areas like a health center, multipurpose center. And even a park. Oo, kasi kailangan nilang kailangan nilang magkaroon ng sustainable community. Kasi after a few years, iniiwanan namin sila na sila ang magpapatakbo. Meron silang homeowners association, pero ginagabayan pa rin namin sila. Meron silang mga hinihiling sa amin na kailangan nilang matuto ng livelihood or finance management. Nandoon pa rin kami. And you forge ties with other government agencies. You've been dealing with TESTA and other training institutes to provide them. Kung ano yung kaya nila. Yung iba, may konting bayad. Yung iba, naliligawan ng magandang panliligaw, libre na ibibigay. Oo, may mga corporates din na tumutulong. Even yung mga medical mission, pinibigay din namin yun through partnership with some corporations. That's very good. Right now, would you happen to know kung ilan pa ang mga Pilipino na nangangailangan? Hindi pa natin pinag-uusapan dito yung, meron na namang nilindol. Same place sa Ormoc. Ormoc, a couple of decades ago ay naging biktima naman ng landslide where 2,000 people were killed, no? So, kailangan i-rebuild. Ngayon naman, lindol naman. Hindi pa nga masyado nakababangon sa Yolanda ang mismong probinsya ng Leyte. Ito, may bago na naman. But, let's not talk about that kasi we don't know how to predict Yun ngayon lang, yung mga tinatawag nating informal settlers. How many do we still have? Marami pa yan. Hindi ko siguro mabigay yung updated data. Pero yan yung isang agenda na pag-uusapan nga dito sa malapit na naming Asia Pacific Housing Forum, which is going to happen on July 25-26. At ang tema ng aming pag-uusap dyan sa 2 araw is housing at the center. Kasi marami pa dapat ayusin. Ang mga a-attend dyan sa forum, kasama ang gobyerno dyan. Kasi sila ang leading agency. Of course. Pag-usapan yung, ano ba yung Sustainable Development Goals? Diba dati, Millennium Development Goals. Ngayon, Sustainable Development Goals. Yung urbanization, kailangan matuto rin tayo ng mga best practice sa ibang countries na pwede nating i-adapt dito sa Pilipinas. So, dito sa Asia Pacific Housing Forum 6, I think, lalong magpapaigting yung usapan. At hindi lang usapan, may solusyon. Kasi sa gobyerno, meron naman tayong, I think, policy reforms is there. It's just a matter of bringing it down to the grassroots level at magtulungan. At kami, ang Habitat is one of the agencies or the organization na nakikipagtulungan. Yeah, because you're on ground zero. Oo, hindi kasi natin pwedeng, kami, sabi namin, sige, tutulong kami sa Vision 2020 namin, at least help 20%, reduce by 20%. So, ibig sabihin mo niya mga 800,000 families. So, maraming, ang numbers is increasing. Like you said,
lumilindol, hindi natin alam. Alam mo, may mga... Tsaka migration din kasi Oo. because of poverty pa rin. Poverty-driven, ill-planned migration dito sa Pilipinas. Nagsisiksikan tayo dito. Dito ay napakarami ng informal settlers. Dito napakarami rin ng unemployment. Kasi kaya nga sila lumilipat dito kasi unang-una yung habitat nila sa pinanggalingan nila hindi naman conducive para magkaroon sila ng livelihood. So pupunta sila dito para maka-livelihood. Ang resulta, marami sa kanila nagiging informal settler. Oo, marami. Yung almost all the cities are overpopulated. Kailangan nating ayusin yung mga komunidad. May mga komunidad na siguro nasa mga, sabi nga nung ating Vice Presidente, nasa laylayan. Lipunan. O ng lipunan. Marami sila dyan At kailangan lahat magtulong-tulong. Hindi lang naman pwedeng isa lang. Tsaka hindi pwedeng salita lang, tsaka Oo. papel lang ng papel. Oo. Kaya So, we really need to work. Dun sa 2 araw naming forum, yun yung continuing discussion namin kasi nung Asia Pacific Housing Forum 5, every 2 years kasi namin ginagawa yan. Nung sa 5th, meron na kaming mga outputs doon and outcome na kami iisa lang dun sa mga participant. Pero, nagmo-move naman. Kaya lang, kailangan lang talagang maging tayo, masigasig Hindi tayo mawawala ng pag-asa. Right. Kasi, importante na hindi tayo bumitaw. Yun lang naman ang ng Habitat for Humanity. We're committed, we're here, we're making sure that we address the solutions for poverty housing. Right. And we're able to adapt to the new, yung mga nag-emerge na mga issues at saka mga bagong data. Pwedeng gagamitin natin data like 5 years ago because may fallacy na doon. So, ngayon, may mga bagong biktima ng kalamidad. Kasama na sila ngayon doon sa i-address natin. Wala naman sila like 5 years ago. Oo, parang ang nangyayari sa atin for the past how many years is rebuilding. Pero, hindi natin, di ba, we've been doing a lot of rebuilding because naapektuhan ng hayan, ng lindol, ng conflict, di ba? Pero nadadagdagan yung Meron number. na naman kayong i-address, Marawi. Oo. Before this, Wala naman yun. marami pa rin tayong walang bahay. So, nadagdagan lalo. Marawi is a whole city. Oo. Hi, okay. Ngayon, ang tanong natin, obviously, Habitat for Humanity has done a lot, but it still has a long way to go. Ang tanong natin ngayon, ano ang plano for, let's say, the next 5 years? Ano ang mga iba pang agenda dito sa ASEAN Summit na magaganap this month? Sasagutin yan lahat ni Miss Gina Virtusio ng Habitat for Humanity when we come back. Ang ating kakwentuhan ngayon sa ating munting tahanan. Tahanan din ang kanilang inaasikaso, Habitat for Humanity Philippines. At ang kasama natin ay ang kanyang Communications Director, si Miss Gina Virtusio. It has been a very interesting conversation so far. Naha-highlight natin dito, there is a need. And hindi kakayanin ng gobyerno. At lagi natin sinasabi dito sa ating palatuntunan, huwag tayong puro sa gobyerno. Hindi nila kakayanin yan. Kahit nga yung mga pinakamakapangyarihan ng gobyerno, pinakamayayaman na, hindi rin talaga kinikaya. There has to be the partnership of non-government organization and then the private sector. Andito ang Habitat for Humanity, an non-government organization who has helped so many. But it's not done. Far from it. There's more. There's more. There's more. Ganun. Okay. Ano ang projections ng Habitat for Humanity for the next 5 years? You mentioned about the summit. Yes, we have the Asia Pacific Housing Forum, which is going to happen this July 25-26. So, ang focus nito is housing at the center. So, ang marami kasing ang agenda dito is really to address ano ba yung pwede nating may track sessions kami ang tawag namin. Yung isang track is ano ba yung technology for affordable housing? Ano ba yung pwede nating gamitin na technology para
magkaroon tayo ng mga housing na affordable for everybody. Meron din kaming isang session or another track that will discuss yung ano yung mga innovative partnerships kasi marami namang ways to be able to address yung poverty housing by having a partnership. And you can partner with NGOs, you can partner with international local NGOs, you can partner with corporations and even the government. Oo, kasi ang gobyerno naman like in the ang HUDC, ang Housing Urban Development. Yes, meron namang silang local shelter plans. Kaya lang kailangan lang talagang ibaba, di ba? So, dito sa Asia-Pacific Housing Forum, mapapakita namin na meron kaming ginagawang isang pilot na pwedeng gawin din ng ibang mga LGUs. Oo. So, isa yon. Yung resilience and social development. Alam mo, pag sa resilience and social development, naisip mo dyan, ano lang gagawin natin pagka tinamaan tayo ng bagyo, di ba? Yung disaster preparedness. Yung nauusapan ngayon, resiliency. And then yung social development, paano mo naman maayos yung buhay ng mga naapektuhan, lalo na yung mga women and children, di ba? Sila yung very vulnerable during calamities. But they are the community builders as well. Yes. Tapos meron din kaming isang track na sinasabi yung sustainable urbanization and housing. So ito yung mag-uusap dito, siguro yung mga ahensya na tumutulong din sa gobyerno na para matulungan yung mga komunidad na makapagtayo ng mga bahay. Multi-sectoral. Oo, multi-sectoral. At saka makita rin natin na pag nagbibuild nga tayo, isipin natin yung bigger picture. Holistic. Yes, urbanization na tayo talaga ngayon. Hindi na natin pwedeng sabihin natin, hindi lahat na talaga ngayon ay magiging urban areas. So, siguro yung masasabi ko na plano namin or ano yung makikita namin in the next how many years is, ang role namin is to be an enabler na mapagtagpo-tagpo lahat yung mga dapat mag-usap-usap at maggawa ng solusyon. Kasi malaking numero ang kailangan nating i-address. Okay. Malaking numero yung kailangan nating i-address. So, malaking numero rin in terms of labor force, in terms of financial capability, in terms of in-kind donations. Dapat-tapatan natin kung gaano kalaki yung pangangailangan. Now, you mentioned the year 2020. Meron tayong vision dyan. We are shooting for something. What is the significance of the number 20 dito sa plano na to? Siyempre yung capacity ng organization, tinitingnan namin. At saka kung gaano kalawak yung network namin, na pwede kaming Kailangan realistic tayo. Oo, di ba? Parang, hindi na okay, kasi it's 20%. So, nakita namin na pwede naming gawin yon. Pero, hindi nga kami, medyo hindi mabagal, kailangan mas mabilis ngayon In fact, masasabi ko, we have to work on other ways to be able to help those who are in need of homes. I will cite an example. Kasi syempre iniisip natin yung mga visually impaired. Would you believe we have a community that we're building for the visually impaired? They came to us asking us to help them because unfortunately, they are challenged to find a land for them to build homes. Unfortunately, there are other communities that don't want them to be in their area. So, sad, no? Oo, sad nga. Sabi ko, bakit? So, anyway, and they have livelihood. Kaya nilang magbayad. They're productive. So we were able to find a land for them, and then we brought in other agencies who can help them because they have naman the capacity to pay. So merong nagpautang sa kanila. Yun yung mga yun yung ginagawa namin. So tinanong mo sa akin, so ano yung yung vision namin. Siyempre yung vision namin is a world where everyone has a decent place to live. And when you say that, it's like I would say it's probably forever that we will be doing this. It's a ministry that has the heart of the Almighty in the center of it, and it's really to demonstrate the love of God to everyone. So, and we all have the capacity to do that. We just need to understand that everyone needs
a place to live, and it's a basic human I right. was going to say that. I was just, sa utak ko, sabi ko, it's a basic human right. When we say basic, yung bubong na tinatawag doon sa rights, yun yung tahanan, because it's where you go after you've done your part and your contributions to the world. Where do you go to sleep? Where do you go to be with your family? Where do you go to rest your soul and your body? At home. And if you are a child who wants to study really hard and you have what it takes sana, katulad ni engineer, yung sinasabi mo kanina, tapos uuwi ka sa isang maliit, ang tutulugan mo, nakabaluktot ka pa, tapos dun sa kabila, may nagbubugbugan, dito sa kabila, may nag-aaway, tapos sa ilalim mo, tumataas na yung tubig kasi may bagyo. How can you study? Sasabihin niyo, napaka-dramatic naman ng pagkakalarawan ninyo, but you know, it may be a little less or a little more doon sa sinabi natin, but the point still here that Habitat for Humanity is addressing is that you don't, a lot of us, a lot of the Filipinos don't have a place to go. Yes. Diba? Just to be quiet, Yes. to eat, Yes. to read or maupo. Kasi saan ka sa plaza, doon ka magmumuni-muni. Mahirap diba? There are people who are like that. Nagtatambay kung saan-saan kasi walang uuwian. Oo, naalala mo ba yun na naging viral yung batang nagbabasa sa labas? Sa kalsada. Nasa kanto pa naman siya. Or malapit siya sa isang a restaurant para lang makuha niya yung liwanag. Yes. Gusto niya, meron siyang drive to be better. Right. Pero kung makikita mo, di ba nakakalungkot? Exactly. At saka yung mga batang nakatira sa ilalim ng tulay. I know. We did a feature a couple of years ago and magugulantang kayo yung mga ilalim ng mga tulay niya. Akala nyo tulay lang yun. Pumunta kayo sa ilalim. There's a community inside. There are hundreds of people there. Yung mga akala nyo butas lang, hindi po. Lagusan po yun. Pag pumasok po kayo doon, may ilang pambahay na nahandoon. Tapos may makikita ka for rent. Makikurious ka, for rent, here! Makikita mo yung for rent pala, isang plank lang na ganyan where you can sleep in. Tapos may isa kang mobilya doon, tapos may kahon doon, yun na yung cabinet mo, for rent yun. And doon sa mga may kaya, ng konti, yung hindi natutulog sa gilid-gilid ng mga kalsada sa karton, babayad sila 200, 300 a month just to sleep in that small plank. With a little bulb. Oo, siguro ngayon parang hindi mo pa nakikita sila sa plaza or sa harap ng munisipyo. Pero nung naglakbay ako sa Amerika, nagulat ako. Very progressive country. Pero nandun sila sa harap ng isang napakalaking munisipyo, ng isang napakalaking syudad. Sabi ko, akala ko sa Pilipinas lang. Pag naglalakad ka sa commercial area, nandoon sila sa kalye. Na ang homelessness is global. Right. And here in the Philippines, masyado tayong yung ang pagtitiis natin is sobra-sobra yun, di ba? Matiisin talaga tayo, pero hindi as a communications person, like I am, sabi ko, if I can be the voice of the homeless, Right. you know, this is the time for me to increase their voice. Yeah, and we can do something, a little something, just a little. There's no help is ever too little. Yes. Kasi yung 5, pag dinagdag mo yun sa 95, piso na yun. Diba? Pero pag wala yung 5 na yun, nananatili siyang 95 cents. So, hindi na ako magsasalita because you mentioned that as a communications person, you want to be the voice of the homeless here in the Philippines. We have to address what's happening here in the Philippines. The government cannot do it alone. We need the help of non-government organizations who have the heart to really serve the Filipinos. So, I wish we had more time. Sabi ko sa'yo, 1 hour is nothing. Yes. But this is not going to be the last time because we are going to be there for you when you come back from the summit. Yes. And you will tell us what happened there. And you should be there. We will be. Di ba, Weng? Okay. For now, I would like you to have this moment to address our audience. Because may mga viewers namin, alam namin, mga puso ninyo, pusong mamon din kayo eh. So, pakakatukin ko si Miss Gina sa mga puso ninyo because she will be speaking for the homeless
here dito sa ating bansa? Miss Gina for Habitat for Humanity. Siguro ngayon nagpapasalamat ako sa binigay na panahon na ma-increase ko o mapalawag ko yung boses ng mga walang bahay. Tulungan po natin sila, makisama po kayo sa Habitat for Humanity Philippines, lalong-lalo na sa darating na Asia Pacific Housing Forum 6 na mangyayari sa July 25-26 sa Novotel. At dun sa mga millennials, marami kayong pwedeng itulong, give time to share your time, share your expertise, gather your friends to build with us. You can also raise funds for a family to help them find a home. Tulungan nating magkaroon ng marami pang Christian Seso at marami pang Ate Annabel or Kuya Joe na magkaroon sila ng bahay kasi ang human rights ng mga walang pabahay ay kailangan nating pagtulungan. Hindi po nila lahat alam na meron po silang right to have a home. So tayo na po ang tumulong sa kanila. So join us at Habitat for Humanity. Visit our website at habitat.org.ph. Raise funds with us. Donate your pre-loved items so that we can continue to help the homeless. So maraming salamat po at God bless everyone. Thank you very much, Miss Gina Virtusio, Communications Director ng Habitat for Humanity. I hope that your message was heard and accepted and tumira dun sa puso noong mga nakarinig. And we wish you the best, and please give our regards to the good men and women na bumubuo sa Habitat for Humanity. Let us know what we can do to help in as far as information dissemination is concerned. And we'll be right here. Tawagan nyo lang si Miss Weng, si Miss Ella, at si JM, tawagan nyo na rin, pwede rin. Sabihin nyo lang po sa kanila kung paano kayo makakatulong. Yes, thank you very much. Alright. Atin po nakasama, Habitat for Humanity. I always love it when our topic for the day has something to do with the heart because ang mga Pilipino, bukod sa matiisin, matulungin. Ang ating resiliency ay ibang klase. Even the foreigners who witnessed yung mga dumating dito sa atin, humahanga sila sa resiliency natin. Now, your resiliency, we can transform that into another form of energy, which is for addressing the needs of our co-Filipinos, yung mga walang kaya. Bigyan natin ng kaya kasi pagka nagkaroon na ng kaya yan, mas malakas tayo as a community, as a country. Atin po nakasama Habitat for Humanity. We'll be right back. Towards the end of the program, muli po i-flash namin sa inyong mga screens ang contact details ng Habitat for Humanity Philippines. They have stories, they have on their website yung mga naging storya ng mga natulungan nila. Some of them, because Habitat for Humanity has been here in the Philippines for 30 years now. Alam niyo ba, isa sa mga success stories nila, yung binanggit ni Ma'am Gina Virtusio kanina, isang dating walang matinong tahanan, pero ngayon nakapagtapos na, isang inhinyero, isang very productive member of the society dahil sa natulungan siya ng isang organisasyon at ito ang Habitat for Humanity. Makialam ng mabuting pakikialam. Meron tayo laging maibibigay na tulong. It doesn't have to be monetary. It can be your spare time or it can be just an ear or it can be just your voice. Dagdagan natin para mapalakas ang tinig ng mga kababayan nating walang tahanan. Wala tayong oras mga kaibigan. Aprub na isang oras kasama po kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Tuwing Martes ng alas 8 ng gabi, kami po inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes at ito ang Aprub, gawin natin po.